Hello guys! Welcome na naman sa ating channel, Korean with Chris. And para sa video natin ngayon, we will be talking about another verb ending, which is in the present progressive form. Present progressive form or present progressive tense. Diba sa last video ko, natutunan natin i-conjugate yung mga words or yung verb into past, present, and future tense. And so ngayon, we will be conjugating Korean verbs into present progressive form. Sa English language, this is simply yung ing form. So, present progressive form or present continuous form. So, para gawin natin ito, verb stem plus gu ita. So, ganyan lang. Verb stem plus gu ita. So, for example, if we say, I eat apple. So, in Korean, ito ay 저는 사과를 먹어요. Diba? Ito yung present tense. So, para gawin natin itong present progressive form or present progressive tense, kailangan natin yung ing. Itong ing na form. So, I and am eating apple. So, I am eating apple. So, 저는 사과를 verb stem plus gu ita. So, 먹고 있어요. So, I am eating apple. 저는 사과를 먹고 있어요. So, verb stem plus gu 있어요 or gu 있어. Depende sa formalities. So, ito yung present progressive form, which means na yung action ay ginagawa mo sa kasalukuyan or mismo sa oras na to, ako ay kumakain ng apple. Yung action ay kasalukuyan mong ginagawa. Another example. I am listening to music or a music. 저는 music is 음악을 to listen. To listen is 듣다. So, we conjugate it to verb stem plus gu ita. 듣고 있어요. So, ito yung importante na marami tayong alam na mga vocabularies, mga words. Kasi sa Korean language, meron silang yung mga verb endings. Gaya nito, 먹고 있어요. So, marami pa yan. And dinudugtong lang yan siya sa mga base words natin. So, for example, to listen is 듣다. 듣다, to listen. To make it into present progressive form, 저는 음악을 듣고 있어요. So, I am listening. So, dito yung ing, diba? To a music. So, in Korean, 저는 음악을 듣고 있어요. Another example, 저는
책을 저는 책을 읽고 있어요. 여기는 hindi siya klaro. 저는 책을 읽고 있어요. So, alam mo nang ibig sabihin nito, diba? Check is book. Check. 읽다 is to read. Ito. So, verb stem plus 고 있다. 저는 책을 읽고 있어요 is I am reading a book. Ito kapag natutunan mo na to, very talaga siya, beneficial kasi madalas talaga siyang ginagamit sa pang-araw-araw na conversations. So for example, kapag magtatanong tayo, 뭐해, di ba? 뭐해? 뭐해 is, anong ginagawa mo? 뭐해? Pwede din tayong magtanong ng 뭐 하고 있어? So, 뭐 하고 있어? So, kapag nakita mo siya, may ginagawa siya, 뭐 하고 있어? 뭐 ha is from yung 하다, to do. 뭐 하고 있어? So, ano yung ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Ganyan. 드라마 드라마를 보고 있어. 드라마 보고 있어. 뭐 하고 있어? 드라마 보고 있어. 드라마를 보고 있어. So, ganyan siya. Anong ginagawa mo? I am watching drama or TV. So, ito yung present progressive tense. Kung napanood mo yung video ko about and yung conjugation, meron doong mga sample na mga verb. And ang gawin mo lang is, i-drop natin yung the from the base word, and then, idudugtong lang natin itong go, ita. So, ganyan gawin yung present progressive tense. So, how about naman sa past? Pwede din siyang magamit sa past. So, for example, itong 뭐 하고 있어? Pwede na natin siyang gamitan dito ng 어제. 어제 is yesterday. Kahapon, 어제. 뭐 하고 있어, diba? 있었어. 어제 뭐 하고 있었어? Another example. 아침에 빨래. 하고 아침에 빨래를 하고 있었어요. Or 아침에 빨래하고 있었어요. Tumawag ako kaninang umaga, ba't di mo nasagot yung tawag ko? 아침에 빨래하고 있었어요. 그래서 전화 못 받았어요. 아침에 전화했는데 왜 안 받았어? Tumawag ako sa'yo kaninang umaga, ba't di ka sumasagot? Sabi niya, 아침에 빨래하고 있었어요. Naglalaba kasi ako kaninang umaga. So, present progressive form is yung parang ing form lang sa English. So, I eat, I am eating apple, I am listening, mga ganyan. Ang gagawin natin ay verb stem plus 고 있다. So, ako, 뭐 하고 있어요? 지금은 동영상을 찍고 있어요. 동영상을 찍고 있어요. Present progressive form, which means if you want to emphasize kung ano yung ginagawa mo sa kasalukuyan ngayon, mismo sa oras na to, so we will use verb stem plus 고 있다. So,
먹고 있어요. I am eating. 보고 있어요. I am watching. 듣고 있어요. I am listening. 시장에 가고 있어요. I am going to the market or I am heading to the market. 지금 시장에 가고 있어요. papunta ako sa palengke. 시장에 가고 있어요. papunta ako sa palengke. And ano pa? 사진을 찍고 있어요. 사진을 찍고 있어요. I am taking pictures. So, in this moment, ito yung ginagawa ko. So, ayan siya yung present progressive form. So, that's it for today's video. Mabilis lang yung video natin ngayon. And sana nakatulong ang video na ito sa pag-aaral mo ng Korean language. And kung meron ka mga suggestions or may mga katanungan, just comment it down sa baba. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na my channel and pakiclick na din ang notification bell para lagi kang updated every time may bago tayong video. And see you in my next video. Bye! Annyeong!